Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Apin. Taong 1972. Palapag, Samar. Itong mga panahong ito, kasalukuyang may pamilya na itong si Apin. Kagaya ng karamihan, simple lang din ang kanilang pamumuhay. Naninirahan sila noon sa gilid ng palayan na siya namang ipinagkatiwala sa kanya ng kanyang kaibigang nasa ibang bayan. Malayo sa kanilang lugar ang sentro ng baryo, masukal pa ang daan, kaya na may 2 beses lang sa isang linggo kung bumaba sila sa lugar na yon. Kapag nagkataong maulan, hindi na sila nangangahaspang pumunta, lalo pat bumabaha yung unang sapang kinakailangan nilang tawirin. Dahil dito, wala namang pagpipilian sila Apin kundi ang magsaka at gumawa ng sariling hardin na mapagtataniman nila ng mga gulay. Katulong niya noon ang nag-iisa nilang anak na nasa edad 11 taong gulang pa lamang. Sa hirap ng buhay nila Apin, unang baitang lang ang napasukan nito, gawa ng araw-araw sa kanila noong nagiging kalbaryo ang pagtungo sa baryo. Imbis na ito na lamang nila ito sa pagsasaka, kinukonsumo pa nila ang kalahati ng kanilang araw sa pagbabantay ng kanilang anak. Magmula noong tumigil yon sa pag-aaral, doon na sila nakahinga ng maluwag. Alam naman nilang kailangan ng bata ang edukasyon at makapagtapos, pero sadyang napakahirap lang para sa kanila na gawin ito. Sinubukan naman nila, kaso nga lang napapabayaan nila ang halos kabuuan ng kanilang trabaho. Naniniwala si Apin na balang araw, kapag may sarili ng pag-iisip ang kanyang anak, mauunawaan naman ito ang kanilang sakripisyo at kung bakit sila humantong sa ganoong desisyon. Sa loob ng ilang taon nilang pagsasaka, wala naman silang naramdamang kakaiba sa lugar. Ayon kay Apin, na noong ipinagdadalang tao ang kanyang anak, siya mismo ang nakakita kung papaano gumapang ang isang hubot-hubad na tao sa labas ng bahay nila. May mga pagkakataon ding nakakasilay siya roon ng mga kakaibang hayop, kagaya ng bakang itim na may mahabang sungay at kalabaw na nagdadala ng napakabahong amoy. Dagdag pa niya na siya mismo ang nakasaksi kung papaano ikubli ng isang aswang ang katawan nito sa punong nakatirik malapit sa kanilang bahay. Dahil sa pangyayaring yon, ni minsan hindi na niya pinagdudahan ang pag-iral ng mga ganoong uri ng nilalang. Kapag nga may bumibisitang kaibigan sa bahay niya, inaabisuhan niya yung mag-ingat sapagkat alam niyang hindi lang sila ang naninirahan sa lugar na yon. Isang hapon, habang nag-aayos ng hardin si Apin at ang kanyang anak, may dumaang isang matandang lalaki sa bahay nila. Pagsilay niya sa kinaroroonan nito, agad naman niya yung tinawag sa kadahilan ng madalang lang sila kung makakita ng tao sa lugar na yon. Pagkarinig naman ng matanda sa kanyang sinabi, agad naman yung tumigil sa paglalakad habang tahimik na nagmamasid sa kinaroroonan nilang mag-ama. Makalipas pa ang ilang minuto, paglapit niya sa kinaroroonan nito, mahinahon naman niya yung tinanong kung saan yun pupunta. Dagdag pa niya na, sa unahang bahagi ng kanilang bahay, wala na yun doong makikita kundi ang malawak na kakahuyan na merong iba't ibang hayop na naninirahan. Mariin niya ring inilahad sa matanda, nagkalat sa lugar na yon ng mga ahas na nagtatangan ng mga nakamamatay na mga kamandag. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman yung sumagot sa kanya ng, Ganun ba? Salamat sa paalala. Meron lang akong hinahanap eh. May pasyente kasi ako sa baryo, kaya kailangan kong maghanap ng mga halamang gamot, panlunas sa karamdaman nito. Pagkarinig naman ni Apin sa sinabi ng matanda, doon niya napagtanto na isa pala yung albularyo. Dahil sa kanyang mga nalaman,
siya na mismo ang nagpresenta na tumulong sa paghahanap sa nasabing halaman. Ayon sa kanya, mas mainam na kasama siya nito nang sa gayoy hindi yun maligaw sa lugar na yon. Dagdag pa ni Api na alam niya ang pasikot-sikot sa kakahuyan sapagkat ilang beses na siya roong pumasok. Dahil sa kanyang sinabi, hindi naman nagdalawang isip ang matanda na sumang-ayon sa kanyang nais mangyari. Matapos ang kanilang pag-uusap, minabuti niyang magpaalam muna sa kanyang asawa para naman kahit papaano hindi yun maghanap sa kanya. Nang papaalis na sila sa bahay niya, inabisuhan naman niya ang kanyang anak na huwag gumala kung saan-saan. Hanggat maaari, manatili lang yun sa kanilang bahay kasama ang nanay nito. Dagdag pa niya na sa oras na malaman niyang umalis yun sa kanilang tahanan, hindi lang palo ang aabuti nito sa kanya. Nang mailahad na niya ang tungkol sa kanyang mga habilin, agad naman nilang nilisan ang kanilang tahanan para tumungo na sa kakahuyan. Habang binabagtas nila ang daan, doon nila napag-usapan ng matanda ang tungkol sa pasyente nito. Ayon sa albularyo, kailangan niyang maghanap ng mga kulay dilaw na artamisa panggamot sa pasyente niyang inaaswang tapos kinukulang. Matagal na yung nakaratay sa kanyang pamamahay at halos ilang gabi na rin yung pinapahirapan ng mga taong may galit dito. Dagdag pa ng albularyo na malakas ang pangungulam na dumapo sa kanyang pasyente kaya na may kinakailangan niyang magsagawa ng mga malalalim na ritual para makontra ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman ni Apin na hindi lang pala sa lugar nila ang merong mga aswang. Aswang baka mo? Naku, marami niyan sa baryo. Yung iba nakikipagsabayan kapag hapon. Ang ilan naman, nagtitinda ng mga karne sa merkado. Sinasabi ko sa iyo, iho, nakakalat ang lahi niyan sa buong paligid. Kagaya natin, sibilisado rin sila. Marunong silang magnegosyo, magtayo ng sariling pamilya, lalong-lalo na ang magmahal ng mga kauri nila. Kaya kami, kahit alam naming aswang ang isang nagbabalat kayo, hindi namin yan ginagalaw ng basta-basta. Nagbabase rin kami sa mga ginagawa niya, kung salot ba siya o naninirahan lang para mabuhay kasama tayo. Paliwanag ng albularyo. Nang marinig naman ni Aping ang sinabi nito, doon niya tuluyang naunawaan ang iilan sa mga detalyeng may kinalaman sa aswang. Ayon pa sa albularyo, masyadong nakapagtataka na ang taong kagaya niya ay 100% naniniwala sa mga aswang. Dagdag pa nito na kung nais niyang makakita ng ganoong nilalang ng malapitan, huwag siyang mag-alangang lumapit dito. Nako, hindi na ho, Manong. Hindi ko binahalak na makita sila ulit. Noong nakakita nga ako ng isa 1 linggo kong walang maayos na tulog. Kahit nga ngayon hindi ko pa rin makakalimutan ang kanyang wangis at itsura. Wika naman ni Apin sa matanda matapos niyang marinig ang pagyaya nito sa kanyang sumilay ng aswang. Dahil sa kanyang sinabi, tumawa lang naman ito. Makalipas pa ang ilang minuto nilang paglalakad, napasok na nga nila ang looban ng kakahuyan. Dahil sa putik at dulas ng daan, halos inabot sila roon ng maghapon kakahanap ng artamisang kulay dilaw. Ayon sa albularyong yon, hapon lang nagpapakita ang ganoong halaman kaya na may kinakailangan nila roong magpaabot ng takip silim. Hindi naman yun maiwan-iwan ni Apin buhat sa masyado na silang malayo sa labasan. Kung mauuna naman siya ritong umuwi, paniguradong maliligaw yon na siya namang ayaw niyang mangyari. Sa isip-isip niya, bahala nang mapagalitan ng kanyang asawa kaysa naman siya ang magiging dahilan ng pagkawala ng matanda. Nang mapansin naman ito na medyo malalim na ang kanyang iniisip, nagpumilit naman yung paunahin siya, subalit hindi niya yon pinagbigyan.
Ang tanging sinabi na lamang doon ni Apin, meron lang siyang mga trabahong inaalala. Maya-maya pa, sa muli nilang pagbagtas ng daan, ramdam na nila ang dahan-dahang pagbalot ng kadiliman sa buong paligid. Naniniwala siya, hindi yun magandang senyales para sa kanilang dalawa, lalo pat alam niyang marami doong naninirahang mga nilalang na hindi pangkaraniwan. Makalipas pa ang ilang minuto, narating nila ang isang akasyang nabuwal kung saan doon nila nasilayan ang mga artamisang hinahanap ng matanda. Nasipat nila yung nakatirik sa itaas ng kahoy na parabang hindi ito nabubuhay sa mismong lupa. Pagkakuha ng matandang yon sa mga halamang gamot, dali-dali naman niya yung isinilid sa isang supot habang patuloy na nakikiramdam sa buong paligid. Inabisuhan rin siya nitong wag nang pumunta kung saan-saan sa kadahilanang nabubuhay lamang ang mga ganoong halaman sa mga lupang itinuturing na banal ng mga engkanto. Pagtatapat pa nito sa kanya, noong mga oras na yon, napapaligiran na sila ng mga nilalang na hindi basta-bastang nasisilayan ng mga pangkaraniwang mata ng tao. Dahil dito, panay naman ang ginawa niyang pagmamasid sa paligid, subalit wala siya roong nasisipat maliban sa mga punong dahan-dahan ng nilalamon ng kadiliman. Patuloy din niyang nararamdaman ang pagsimoy ng malamig na hangin na siya namang nagpapatayo ng kanyang mga balahibo. Matapos makuha ng matanda ang mga kailangan nito, dali-dali naman yung lumapit sa kanya habang seryosong bumubulong ng, "Mamaya paglakad natin pabalik ng bahay mo, wag na wag kang lilingon sa likod. Napakabango ng mga artemisang ito sa ilong ng mga aswang. Para itong bagong silang na sanggol. Asahan mong may mangilang-ilang susunod sa atin mamaya pagkalabas natin sa lugar na ito. Ihanda mong iyong sarili kahit anong mangyari. Huwag mong hahayaang pangunahan ka ng takot." Dahil sa sinabi nito, agad namang nabalot ng pangamba itong si Apin. Sa isang iglap, nakaramdam siya ng matinding pagsisisi ukol sa pasya niyang sumama rito. Ayon pa sa kanya na, kung alam niya lang na mangyayari ang bagay na yon, hindi na siya nagmagandang loob sa matanda. Ngunit kahit anuman ang kanyang gawing pagsisisi, huli na ang lahat. Matapos nilang makuha ang kanilang pakay sa lugar, nag-umpisa na silang maglakad pabalik habang patuloy na nakikiramdam sa buong paligid. Hindi pa man sila gaanong nakakalayo sa pinagkuhanan nila ng artamisa, doon na nila unti-unting naririnig ang iilang mga huni ng mga aswang. Alam ni Apin na aswang ang mga nilalang na yon, sa kadahilan ng ganong huni din ang kanyang narinig noong ipinagdadalang tao ang kanyang anak. Dahil sa pangyayaring yon, halos pilit naman niyang tinataga ng kanyang sarili, lalo pat malayo pa sila sa pamamahay niya. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nadapo na sila sa gitnang bahagi ng kakahuyan, kung saan walang gaanong daan na maaari nilang matahak. Ang daan sa lugar na yon, sisiksik ka talaga sa mga kahoy para lamang makatagos sa kabila nitong bahagi. May daraanan ka ring mga mapuputik na parte, buhat sa patuloy na pag-agos doon ng tubig galing bundok. Nang medyo malapit na sila sa labasan ng kakahuyan, bigla naman sila doong natigilan nang makarinig sila ng malakas na pagkumpas ng mga malalapad na pakpak. Pagtingala nila Apin sa itaas, wala naman sila roong nakita kundi ang mga sangang dumuduyan buhat sa napakabilis nitong pagdaan. "Diretso lang. Huwag mong pansinin ang mga yan. Kahit anong gawin mong paghanap sa kanila, hindi mo sila makikita. Para makita ng tao ang isang aswang, kailangan ng aswang mismo ang magdesisyon para sa bagay na yon. Paano masusundan sila ng mga mata mo
kung napakabilis nilang tumatakbo o lumilipad. Paglalahad ng matanda sa kanya. Nang marinig naman ito ni Apin, wala naman siyang nagawa kundi ang magpatuloy sa kanyang paglalakad. Maya-maya pa, nang marating na nila ang bukana ng kakahuyan, doon na siya nakaramdam ng kapanatagan sa kanyang sarili. Ang tanging nasa isip na lamang niya noon, makauwi siya sa lalong madaling panahon. Nang medyo malapit na sila sa kanilang bahay, doon niya napansin ang iilang mga hayop na hindi pangkaraniwan sa kanyang paningin. Maniwala kayo o hindi, nakakita siya roon ng kambing na halos gakalabaw na ang laki. May 2 aso rin siyang nasilayan na naglalakad ng paatras. Pero ang mas labis niya pa noong ikinagulat ay noong makita niya ang isang babaeng naglalakad, nakasuot ng kulay itim na bestida at halos hindi sumasayad ang paa nito sa lupa. Dahan-dahan yung lumalapit sa kanila, habang patuloy niya yung nasisilayang bumubuka-buka ang bunganga. Pagharap ng nilalang na yon sa albularyo, doon na niya nasipat ang mabalahibo nitong mga paa. Parang sa unggoy ang paa ng nilalang na yon na siya namang nagbigay ng matinding palaisipan para sa kanya. Nang masipat naman yon ng albularyo, agad naman siyang hinawi patungo sa likod nito habang mabilis nitong dinudukot ang daladala nitong punyal. Matapos naman yung gawin ng matanda, ilang ulit pa nitong sinindak ang mga nilalang na yon, ngunit hindi yun sapat para tuluyan sila nitong tantanan. Dahil sa pangyayari, wala namang nagawa ang matanda kundi murahin ang mga nilalang habang paulit-ulit niya yung sinisindak na lumapit sa kanila para magkaalaman na. Pagkarinig naman ng babae sa kanyang sinabi, humagikgik lang naman yon habang sumasagot sa matanda ng, Hindi ko maisip na meron pa palang mga taong hangal na magdadala ng halamang yan sa gitna. Dahil sa ginawa mo, alam mo naman siguro ang kahahantungan nito. Nang marinig naman ng albularyo ang sinabi ng nilalang, nanatili lang naman yung kalmado habang patuloy na pinakikiramdaman ang mga hakbang na pasimpleng ginagawa ng kanilang mga kalaban. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla na lamang nitong itinulak si Apin nang masipat nito ang isang gakalabaw na kambing na mabilis na sumusugod papalapit sa kanilang kinaroroonan. Maya-maya pa, pagsalag ng matanda sa matatalas nitong mga sungay, buong puwersa naman niyang siniko ang noo nito, sabay unday ng saksak sa leeg ng nilalang na yon. Dahil sa kanyang ginawa, umatungal lang naman ang nilalang habang dahan-dahang umaatras mula sa kanilang kinaroroonan. Nang magkaroon naman ng pagkakataon ng albularyo na tumakbo, dali-dali naman itong pinuntahan si Apin sabay hila rito. Habang binabagtas nila ang daan, rinig na rinig naman nila ang pag-atungal ng mga nilalang. Kahit hindi nila yon nakikita, malakas ang kanilang kutob na nakabuntot lamang yon sa kanilang mga likod. Pagdating naman nila sa bakuran ng kanilang bahay, panay naman ang kanyang pagsigaw habang paulit-ulit na kumakatok sa pinto. Mabuti na lang, bago pa man makalapit sa kanila ang mga nilalang, nagawa na itong mabuksan ng kanyang asawa. Sa pagpasok nila sa loob ng kanilang bahay, wala naman silang ibang ginawa kundi ang makiramdam. Ang albularyo noon, panay lang ang pagmamasid sa paligid para magawa nitong masilayan ang eksaktong kinaroroonan ng kanilang mga kalaban. Sa pagpatak ng 11:00 ng gabi, patuloy pa rin yung umaaligid sa lugar. Paulit-ulit din yung umaatungal na parabang hindi na nila magawa pang mapigilan ang kanilang nararamdamang galit laban sa albularyo at kay Apin. Sa pagtungtong ng 3:00 ng umaga, doon pa lamang pa isa-isang nagsialisan ang mga ito. Pagsilay ng albularyong wala ng mga aswang sa labas ng kanilang bahay,
Napaupo na lamang yon sa kanilang papag habang humihinga ng malalim. Pagputok ng bukang liwayway, minabuti na nitong magpaalam at magpasalamat sa kanila. Ayon sa matanda, na kung hindi dahil kay Apin, maaaring nalagay na sa panganib ang kanyang buhay noong mga oras na yon. Mariin din itong inilahad sa kanila na dahil sa kanilang mga sakripisyo, kung kaya't meron silang buhay na maisasalba. Sa paglipas ng mga araw, patuloy nilang pinakikiramdaman ng buong paligid. Kahit umaga kasi, hindi maipagkakaila ang mga nilalang na umaaligid sa kanilang tahanan. Naging madalas na rin ang pagsilay nila sa mga taong dumaraan doon na parabang nagmamatsyag sa kanilang mga galaw. Isang gabi, habang nagpapahinga si Apin kasama ang kanyang mag-iina, muli na naman silang nakarinig ng animoy mga yapak ng taong dumaraan sa kanilang tahanan. Dala ng kanyang kuryosidad, dali-dali naman siyang tumayo, sabay patay ng gaserang naroon sa kanilang sala. Pagsilip niya sa dingding ng kanilang bahay, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang isang grupo ng mga kalalakihan na merong pinapasang mga kawayan. Sa pinakagitnang bahagi ng kawayang yon, doon niya nasilayan ang mga taong nakatali rito na may mga busal sa kanilang mga bibig. Sa estado ng mga ito, parang dumaan yon sa matinding pagbubugbog bago ito tuluyang naitali sa kawayang yon. Paglagpas ng mga nilalang sa bahay niya, doon niya nalanghap ang nakakausog sikmurang baho ng mga ito. Akala ni Apin nagkataon lang ang lahat ng yon, pero magmula noong gabi, nagpatuloy ang pagdaan ng mga kalalakihan sa labas ng kanilang bahay. Dahil sa mga pangyayari, nagdesisyon na siyang bumisita sa bahay ng albularyo upang itanong kung ano ang nangyayari sa lugar na yon. Pagdating niya sa tahanan nito, doon niya napag-alaman na ginagawa na palang pugad ng mga aswang ang kakahuyang pinagkuhanan nila ng dilaw na artamisa. Ayon pa sa matanda, pangkaraniwan lang ang ganoong pangyayari, lalo pat hindi ordinaryong halaman ang kanilang kinuha. Naniniwala ito na kapag nabunot mula sa lupa ang mga artemisang yon, maglalabas siya ng kakaibang amoy na manghihikayat sa mga malalapit na mga aswang na tumira roon. Dagdag pa ng matanda na sa oras na makagawa yun ng pugad, nasisiguro nitong manganganib ang buhay nila. Pasensya ka na, Apin, pero wala talaga akong pagpipilian noong mga oras na yon. Merong pasyenteng kailangan ng aking tulong, kaya kailangan kong gampanan ang aking trabaho anuman ang mangyari. Inaasahan ko nang mangyayari ang bagay na ito, kaya noong umuwi ako, humingi ako ng tulong sa barangay para mabigyan kayo ng angkop na lupa dito sa sentro na siyang mapaglalagyan ninyo ng bahay. Huwag kang mag-alala, magtutulong-tulong kami para sa inyong bagong tahanan. Pagtatapat ng albularyo sa kanya. Dagdag pa nito na, kinakailangan na nilang umalis sa lugar na yon sa lalong madaling panahon upang hindi na sila magambala pa. Ayon pa rito, maaari naman siyang bumisita sa palayan tuwing umaga. Wala naman doong gagalaw sa kanya, basta siguraduhin niya lamang na umiwas sa mga aswang na nagbabalat kayo bilang mga tao. Nang marinig naman ni Apin ang sinabi nito, humingi siya roon ng 2 araw na palugit para mailipat ang kanilang mga gamit. Sa isip-isip niya, mas mainam na sa baryo na lamang sila tumira para naman kahit papaano hindi lumaking tagabundok ang anak niya. Dahil sa pagtutulong-tulong ng kanilang mga kababaryo, nagawa nilang makapagpundar ng sarili nilang bahay kahit kapos sila sa pera. Nang tumira na sila roon, naging madalang naman ang pagbisita niya sa palayan, lalo pat kakausbong pa lamang ng mga itinanim nila. Sa paglipas ng mga araw, awa naman ng Diyos,
wala na silang nakitang mga aswang na pagala-gala sa lugar. Nagkaroon na rin sila ng mahimbing na tulog na halos hindi na nila gaanong nagagawa magmula noong nagmagandang loob siya sa matanda. Pero alam niyo ba na magpahanggang sa pagtanda ni Apin, nanatili pa ring misteryo sa kanya kung sino-sino ang mga taong nakita niya na pinagtutulungang pasanin ng mga aswang. Laking pasasalamat na lang din ni Apin sa Diyos dahil nagbago ang takbo ng kanilang buhay noong minsan niyang tinulungan ang albularyo na kumuha ng dilaw na Artemisa. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang ganda ng kwento na to. Well, hindi siya yung tulad ng ibang kwento natin na may mga bakbakan, alam niyo yun, yung mga matitinding patayan. Pero hindi, kahit wala siyang ganun, ang ganda. Parang win-win situation yung nangyari. Kasi unang-una, tinulungan ni Apin yung isang albularyo na maghanap ng, yun nga, yung dilaw na Artemisa. Tapos nung nakuha ng albularyo yun, nagkaroon siya ng sobrang laking utang na loob dito kay Apin. Kaya ang ginawa ng albularyo, alam niya kasing magagambala niya yung lahi o angka ng aswang na nakatira doon eh. Kasi di ba nga, once na binunot mo yung Artemisa, magkakaroon siya ng kakaibang amoy na gustong-gusto ng mga aswang. So doon pa lang, alam na ng albularyo na magkakagulo yung buong lugar na yon. Iisipin ng mga aswang na ang kumuha ng Artemisa itong si Apin. Kaya nasa isip ng albularyo, lahat ng mga aswang sa lugar na yon, kukuyugin talaga yung bahay niya. Pero hindi siya iniwan ng albularyo sa ere. Di ba nga, humingi pa ng tulong sa barangay para mabigyan sila ng kapirasong lupa dun sa bayan. Tapos, ang maganda pa rito, since nasa bayan na sila nakatira, makakapag-aral na ulit yung anak niya. Di ba? Ang galing gumalaw ng Diyos. Yung iisipin nyo lang na itong albularyo kasi ginagawa niya talaga yung misyon niya. Ginagampanan niya kung ano siya. Gusto niyang tulungan yung pasyente niya na bihira na natin makikita sa mga albularyo ngayon. Kasi kadalasan, bibigyan ka na lang ng mga gagawin mo eh. Pero itong albularyo, hindi. Talagang gusto niyang gumaling. Gusto niyang magamot yung pasyente niya. So parang itong albularyo hulog ng langit dito kila Apin para makalipat sila Apin sa bayan. Tapos yun nga, mapaganda yung buhay nila, mapag-aral pa yung anak niya. Kaya para sa akin, sobrang ganda ng kwento na to. Medyo kinikilig ako, though hindi siya tulad ng ina-expect natin na bakbakan pero ang ganda talaga. Pero nasa sa inyo pa rin yan. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.